Maniwala ka man o hindi may mga pamahiin na talagang nagkakatutuo, kaya kung sa tingin mo ay minamalas ka kahit ganong pagsisikap ang ginagawa mo, dapatin mong alisin ang mga bagay na ito sa bahay mo. May ilang mga gamit sa bahay na tumutukso sa kapalaran, kung ikaw ay mapamahiin, isaalang-alang ang pagpapaalis sa mga malas na bagay na ito sa iyong tahanan. Isa, sirang appliances na sa ba bang microwave mo, o tumigil na bang ba yung orasan sa dingding, alisin ito ng mabilis? Anumang sira ay hindi magdadala ng positibong enerhiya o chi sa iyong buhay, ulat ni Kim Julan, isang feng shui coach. Ang isang tumigil na orasan ay maaaring makaapekto sa iyong kalusugan at kita, sabi ng mga eksperto sa Juju. Ang pagkakaroon ng isang hindi kailanman ticks forward ay sumisimbolo sa isang kakulangan ng paggalaw o pagunlad ng oras mga bagay na tanging ang karanasan sa buhay, itinuro ni Katie Weber, isang sertipikadong eksperto sa feng shui at tagalikha ng ezi na Red Lotus Letter. Dalawa, mga pinatuyong bulaklak Ang mga pinatuyong bulaklak ay sisipsipin ang buhay sa labas ng iyong tahanan. Larawan ni Doug Towle, ang profesional na tagapag-ayos na si Darla Demoro ay nagluluksa sa pagkakaroon ng mga pinatuyong bulaklak sa buong bahay, na nag-aambag sa natigil na enerhiya, dagdag pa, sila ay may posibilidad na mangulekta ng alikabok. Ang mga pinatuyong bokeh ay kumakatawan sa isang pagkulong ng nakaraan sa iyong kasalukuyang espasyo, kaya kung gusto mong ibenta ang iyong bahay, ang enerhiya na nilikha mo ay dapat na positibo at pasulong na pag-iisip, paliwanag ng may akda ng pag-aayos ng iyong tahanan na may sort at matagumpay. Tatlo, basag na salamin ang basag na salamin, nasa salamin man, nakapalibot sa isang picture frame o nakaimbed sa iyong mga mesa at counter, ay magdadala ng doble-dobling kamalasan. Ang mga sirang picture frame ay kadalasang nagpapahiwatig ng pagkadismaya o pagtataksil, ang sabi ni Tricia Kiel, isang eksperto sa feng shui, at ang isang basag na salamin ay maaaring ituro ang mababang pagpapahalaga sa sarili. Sa isang kaugnay na tala, iwasan ang mga salamin na mesa, basag man o hindi, sa iyong opisina sa bahay, sabi ni Weber na nagpapahiwatig sa universo na ang mga pagkakataon at pera ay mahuhulog. Apat taxidermy maaaring ipagmalaki mo ang maswerteng shot na yon. Ngunit ang kamatayan na nakadikit sa dingding ay hindi makatutulong sa iyong maging komportable. At tiyak, itago ang taxidermy kung ibinibenta mo ang iyong bahay. Maaaring makita ng ilang mga perspective na mamimili ang mga souvenir na ito na lubhang nakakagambala. Ang mga patay na hayop sa iyong living space ay hindi itinuturing na mabuti para sa feng shui at kahit na ang mga maliliit na paro-paro na nakapin sa ilalim ng salamin ay iniisip na may negatibong epekto, sabi ni Weber. Ang mga walang buhay na nilalang na ito ay magdadala ng yin, o patay na enerhiya, na maaaring makapinsala. 5. Mga personalized na welcome mat Nakasulat ba ang pangalan ng iyong pamilya sa welcome mat sa labas ng iyong pintuan? oras na para ipagpalit ito sa isang bagay na hindi gaanong makikilala. Sinisimbolo nito ang mga bisitang naglalakad sa pangalan ng pamilya. Sabi ni Weber, mas mainam na iwanang payak ang mga dormat at ilagay ang pangalan ng pamilya sa isang lugar kung saan tumitingin ang isa, hindi pa baba. Anim, anumang bagay na may kaugnayan sa pagkamatay ng isang mahal sa buhay. Ang pag-iingat ng abo sa paligid ay maaaring lumikha ng mga problema sa kalusugan at pera, dahil ang mga ito ay hindi nabubuhay na enerhiya. Kung kailangan mong panatilihing malapit sa kamay ang iyong minamahal na alagang hayop, itabi ang mga abo sa labas ng silid-tulugan, malayo sa harap ng pintuan at tiyak na hindi sa kusina o silid-kainan, dahil dito mo pinapakain ang mga katawan, sabi ni Julian. Pito, mga bungang halaman, maaari itong maging isang dagok sa mga alagad ng sa lahat ng dako, ngunit ang mga bungang halaman, kabilang ang oso oh trendy na cactus ay nagdudulot din ng bad vibes, pwede ka namang magtanim ng mga ganitong halaman wag lang ilagay sa loob ng bahay. Maaari silang lumikha ng mga matinik na relasyon, magdulot ng matatalas na dila o pakiramdam na parang tinutusok ka. Ang mga cactus spines ay ang mga sandata na ginagamit ng halaman upang protektahan ang sarili nito. Dagdag ni Kiel, ang mga ito ay hindi dapat nasa harap ng pintuan. Kung makakita ka ng matatalim na matitinik na halaman sa harap ng pintuan alam mong may sakit sa loob at kung papasok ka, mararamdaman mo rin ang sakit walo basag o may lamat na mga pinggan ngunit ang mga chip dish ay kumakatawan sa nasirang swerte at maaari mong ipasa ang ganoong uri ng enerhiya sa taong kumakain mula sa ulam hindi kaakit-akit sabi ni Weber sham nakakatakot na likhang sining ang mga larawang naglalarawan ng problema ay hindi maganda sa tahanan Maaaring ito ay isang barko sa isang bagyo, isang kabayo na umaangat sa kanyang hulihan na mga binti o anumang iba pang larawan na mukhang marahas o nagbabadya ng kasawian, sabi ni Weber. Ang bawat pagprint o pagpipinta na iyong pipiliin ay tumutukoy sa dalas ng enerhiya, at ang mga nagpapakita ng sakuna, digmaan, o paghihirap ay tumutunog sa mababang antas, ang tulad ay umaakit ng tulad, kaya ang pagpili ng mababang enerhiya na sining ay maaring makaapekto sa iyo sa kaukulang paraan sabi ng mga eksperto, maging aware tayo sa ating kapaligiran. Maniwala ka man o hindi may mga pamahiin na talagang nagkakatutuo, kaya kung sa tingin mo ay minamalas ka kahit ganong pagsisikap ang ginagawa mo, dapatin mong alisin ang mga bagay na ito sa bahay mo. May ilang mga gamit sa bahay na tumutukso sa kapalaran, kung ikaw ay mapamahiin, isaalang-alang -alang ang pagpapaalis sa mga malas na bagay na ito sa iyong tahanan isa, sirang appliances na sa fritz bang microwave mo, o tumigil na bang yung orasan sa dingding, alisin ito ng, mabilis? Anumang sira ay hindi magdadala ng positibong enerhiya o chi sa iyong buhay, ulat ni Kim Julan, isang feng shui coach. Ang isang tumigil na orasan ay maaaring makaapekto sa iyong kalusugan at kita, sabi ng mga eksperto sa Juju. Ang pagkakaroon ng isang hindi kailanman text forward ay sumisimbolo sa isang kakulangan ng paggalaw o pagunlad ng oras mga bagay na tanging ang karanasan sa buhay, itinuro ni Katie Weber, isang sertipikadong eksperto sa feng shui at tagalikha ng Ezina Red Lotus Letter. Dalawa, mga pinatuyong bulaklak. Ang mga pinatuyong bulaklak ay sisipsipin ang buhay sa labas ng iyong tahanan. Larawan ni Doug Taul, ang profesional na tagapag-ayos na si Darla Demoro ay nagluluksa sa pagkakaroon ng mga pinatuyong bulaklak sa buong bahay, na nag-aambag sa natigil na enerhiya, dagdag pa, sila ay may posibilidad na mangulekta ng alikabok. Ang mga pinatuyong bokeh ay kumakatawan sa isang pagkulong ng nakaraan sa iyong kasalukuyang espasyo, kaya kung gusto mong ibenta ang iyong bahay, ang enerhiya na nilikha mo ay dapat na positibo at pasulong na pag-iisip, Paliwanag ng may akda ng pag-aayos ng iyong tahanan na may sort at matagumpay. Tatlo, basag na salamin ang basag na salamin, nasa salamin man, nakapalibot sa isang picture frame o naka sa iyong mga mesa at counter, ay magdadala ng doble dobleng kamalasan. Ang mga sirang picture frame ay kadalasang nagpapahiwatig ng pagkadismaya o pagtataksil, ang sabi ni Tricia Keel, isang eksperto sa feng shui at ang isang basag na salamin ay maaaring ituro ang mababang pagpapahalaga sa sarili. Minsan ay may kliyente si Julan na ang larawan ng kasal ay nasa frame na may basag na salamin, agad akong nagrekomenda ng bago, ngunit ito ay naging isang masamang palatandaan, nagdiborsyo na sila, sabi niya. Sa isang kaugnay na tala, iwasan ang mga salamin na mesa, basag man o hindi, sa iyong opisina sa bahay, sabi ni Weber na nagpapahiwatig sa universo na ang mga pagkakataon at pera ay mahuhulog. Apat taxidermy maaaring ipagmalaki mo ang maswerteng shot na iyon. Ngunit ang kamatayan na nakadikit sa dingding ay hindi makatutulong sa iyong maging komportable. At tiyak, itago ang taxidermy kung ibinibenta mo ang iyong bahay. Maaaring makita ng ilang mga perspective na mamimili ang mga souvenir na ito na lubhang nakakagambala.